Yung strike pa rin, strike, strike. You know? Yung strike mga katoy. Yan o, katoy. Good morning mga katoy. Welcome ulit sa panibagong fishing adventures natin mga katoy. Malway fishing adventures tayo mga katoy sa may tulay. Magdadalag lang tayo. Yun mga katoy. Dito na tayo mga katoy sa fishing spot natin sa may Malwid. Sa may Malwid, Victoria, Tarlac. Yan, dito na ako mga katoy. Good morning mga katoy. Siyempre pag bago ka pa lang sa akin channel, siyempre huwag nyo nang alimutan na subscribe. Tapos comment na rin dito mga katoy sa ibaba. Dalawin nyo lang mga katoy yung mga nagko-comment yan, mga legit yan mga katoy, mga solid katoy yan. Yan mga katoy, papuntang Tarlac na yan. Tarlac City sa may palengke. So sa kabilaan naman, yun ang Victoria, Tarlac. Sa may ano naman, sa palengke ng Victoria. Nandun pa sumisikat yung ano natin munting araw. So dito mga katoy, ano naman yan yung mga yung daan mga katoy na bago. Katiplex papuntang Baguio. So expressway yan. Hindi pwede yung motor natin dyan mga katoy. Mukhang magsisitap na tayo mga katoy kasi makikita na natin yung hook ang ating mga lure. Gagamit tayo mga katoy ng piring-piting. What? So sit up tayo mga katoy. Tapos gagamit din pag di umubra mga katoy yung yung piring-piting natin. Yung lure na mga katoy pang salt water. Yun mga katoy, stop tayo. Yun mga katoy, tara na. Ito yung gagamitin ko mga katoy 5 grams lang to mga katoy. Tara mga katoy, baba tayo. May araw na, konti. Ginagawa mo. Yung strike pa rin, strike, strike. You know? Yung strike mga katoy. Mga katoy, strike tayo. Galing ha? Gano. Sabi ko sa'yo mga katoy, ganda dito yung spot na to. Ginagawa mo. Ang bawi mga ito yung natin, yung pagod. Ginagawa mo. Ito mga ito. Aray ko. Yan ka naman na uy. Uy, parang katulad ka. Ay, ano. Katoy nasira ang ring ko natin. Doon tayo mga katoy, sa may dulo. Pagtsagaan na lang natin ito mga katoy, yung rail ko nasira na mga katoy. Dali siya ng isa nating lure mga katoy, yung may wagang fish. Doon pa katoy.
Ay, oh, mayroon pa nga dun, Mau. Nakati, oh, mayroon pa, oh. Nasa gilid pa pala. Babalikan natin. Nasira yung ano mga ito, sayang. Yung spring ng reel. A few inches later. Ganda ng spot mga kasi ano ang dito. Nasa gilid. Sige, gagamit tayo pirik-pirik. Tsagaan na natin itong ultralight natin. Wala dito mga kayo. Dito tayo, balikan natin yung isa dun mga kayo. Nasa mababaw lang talaga sila mga kayo. Ganda lang tayo dito para di tayo makita. Ginagawa mo. Tayo ulit sila. Nakakatakot dito mga may sawak, oh. Update na lang tayo mga sa ano, pagdating sa spot. Yan ang gusto kong spot mga tayo. Sus. Ang aspa, tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ginagawa mo. Dahil pa ng mga ahas dito mga tayo. Yan yung cobra mga tayo. Hindi mo na malaya, nakatingin na pala sa'yo. Hinihintay ka na lang na pupunta sa harapan mo. Mahuli ko. Makain ka video. Sacrifice natin itong sa Colorado natin. Sabi ko lang eh.
mga katoy. Sayang. Meron ko kanina bago tayo umakyat kanina. Yun mga katoy. Uwi na mga katoy. Binalikan ko na rin dun mga katoy. Wala rin. Sa may dulo ulit. Yun talaga yung gusto ko sana mga katoy. Sa ilalim. Kaso walang pisto eh. Yung mga katoy. Nakaisa lang tayo. Nasira pa yung motor ko. Masyadong malaki kasi. Siguro kalating kilo ito mga katoy. Ah, yes. Not bad na mga katoy. Salamat, salamat. Yung subscribe nyo naman mga katoy kung nagustuhan nyo itong video. Thank you, thank you. Thank you nga pala sa mga sulit katoy dyan. Yan mga katoy. Ayos. Dahil tayo, di tayo zero. Yan mga katoy oh. Ang laki mga katoy. Ayos, pangiyaw na.